Sa video pong ito, gagawa naman tayo ng chiffon cake. Bago po ang lahat, i-preheat po ang inyong oven sa 160 degrees Celsius. Para maiwasan po ang pagkakamali, makalimot o maaksidente, kailangan pong i-prepare muna natin ang ating mga gagamitin. Isa-separate po natin ang ating 8 pirasong itlog. Sa pagse-separate po, ingatan po natin ang ating egg whites na hindi malagyan ng egg yolks, tubig o langis na magiging dahilan ng hindi nito pag-alsa mamaya habang wini-whip natin. Para maiwasan po yung ating pag-aamoy ng itlog sa ating cake, siguraduhin pong bago lagi yung itlog na ating gagamitin. I-whip po natin ang ating egg yolks hanggang sa maging maputlang yellow ang kulay nito. Ngayon, ilalagay na po natin ang 1/2 cup ng oil. Gumagamit po ako ng vegetable oil. Ilalagay na rin natin ang ating 2 teaspoon ng vanilla extract. Idagdag na rin po ang 1 cup po ng white sugar. Salain po natin para po maiwasan ang buo-buo. Idagdag na rin po natin ang ating 1/2 teaspoon ng iodized salt. Wait lang po hanggang sa matunaw yung ating asukal at asin. Kakailanganin po natin ng 1 cup ng orange soda o royal sa ating chiffon cake. Naman po kayo mabilhan sa inyong lugar ng ganito, pwede nyo i-substitute to sa gatas o kaya tubig. Kaya ito po yung ginagamit ko. Nagbibigay po ito ng ibang tamis at saka po yung medyo orange na kulay sa ating chiffon cake. Nagdadagdag din ito para maging moist yung ating chiffon. Hindi po katulad ng pagtubig o kaya yung gatas, minsan nagdadry pa po yung ating mga chiffon. Ngayon po ilagay na po natin at salain na ating 2 tablespoon po ng cornstarch. Ganon din po ang 1 tablespoon po ng baking powder. Huwag po kayong gagamit ng baking soda pag gagawa po ng cake kasi po nagbibigay po ito ng malalaking butas-butas po sa ating chiffon at saka po yung dry na texture. Salain na rin po natin ang ating 2 cups ng cake flour. Kung gagamit po kayo ng all-purpose flour, pwede naman po, kaya lang hindi po ito magiging katulad ng outcome kung cake flour ang gagamitin nyo. Habang nagwi-whip po yung ating narang, maglalagay po tayo unti-unti ng ating 1/4 cup ng white sugar.
Ibibit po natin yung ating meringue hanggang sa umabot ng stiff peak. Ipo-fold na natin yung ating ginawang butter kanina sa ating meringue. Dahan-dahan lang po ang fold para po hindi bumagsak yung ating cake. Gamit po tayo ng 10-inch na round tube pan. Hindi na po natin siya kailangan i-grease, lalong-lalo na po kung bago pa o ilang beses pa lang po nagagamit yung ating pan. Kung mapapansin nyo po, inilalagay ko po siya ng paikot. Kasi po, hindi po natin siya pwedeng itaktak o iwigel para po mawala yung air bubbles, para po ito'y pantay na pagka inilagay natin. Ang tendency po kasi pag tinaktak po natin, pwede pong lumusot yung ating cake batter sa ilalim at tumagas yung ating cake batter. Isasalang na po natin siya sa ating preheated oven sa 160 degrees Celsius. Loob po ng 55 to 60 minutes. Habang nagbe-bake po sa ating first 40 minutes, wag nyo pong bubuksan yung oven door po para po hindi biglang bumaba yung temp ng ating oven at biglang bumagsak yung ating cake. Kapag kalabas po sa oven, itaob lang po na kagaya nito yung ating cake. Lalabas na lang po siya o magi-slide kapag katapos. Again, maraming salamat po sa inyong panonood.